ang walang kapantay na Martial God, unang yugto. Kabanata 2316, Illusion Deployment Spell. Sa labas ng protektadong lugar, naging totoo ang mga silweta. Ang malalakas na cultivator ng world clan ay opisyal nang dumating ngayon. Gaano kalakas? Gaano kalakas ang world clan ngayon? Nagtataka ang mga nanonood. Pero kahit ganun, hindi sila makakalusot. Ang kalasag ng apoy na iyon ay hindi kapanipaniwala, kapwa sa mga tuntunin ng depensa at opensa. Dahil sa ganoong paraan, kahit na kami ay napakahina, kung gusto mong ipakita sa amin kung gaano kalakas ang kalasag ng apoy, kailangan naming subukan ito. Mahina sabi ng matandang lalaki ng World Clan. Nagsimulang mag-alo ng realidad. Ang malalakas na cultivator ng World Clan ay gumagamit ng makajos na kamalayan upang makipag-usap. World Gate. Malamig na sabi ng isang tao. Ang nakasisilaw na mga ilaw sa mundo ay lumipat patungo sa langit at namuo. Kaagad, nagsimulang makarod ang chi isang nakasisilaw na gate ng mundo ang lumitaw at sumipsep ng lakas. Pumunta ka, ang malalakas na cultivator ng world plan ay nagkapit bisig sa pag-atake, ang gate ay lumipat patungo sa malalakas na cultivator ng fire shrine at pinalibutan sila habang ang mga tao ay nagsisigawan ng galit na galit. Nagsimulang masipsep ang kanilang apoy. Pinalibutan sila ng ilusyonaryong pinto ng mundo. Naging ilusyon ang kanilang mga silweta, na para bang maaari silang mawala anumang oras. Protektahan. Sabi ng isang malakas na cultivator ng fire shrine sa sandaling iyon lumitaw ang Fire Shield sa harap ng malakas na cultivator na iyon at hinaranggan ng mga ilaw ng mundo. Teleportasyon. Malamig na sabi ng isang tao. Nagiba ang kapaligiran. Ang malakas na cultivator ng Fire Shrine ay hinihila patungo sa gate. Ang mga tao ay namangha. Nakapagtataka ang pag ng malalakas na cultivator ng World Clan. Ang lakas ng mundo ay misteryoso at makapangyarihan. No wonder malakas sila. Pagtatanggol sa koneksyon ng makajos na katawan. Malamig na sabi ng malalakas na cultivator ng Fire Shrine lumitaw ang nakakasilaw na mga ilaw ng apoy at biglang, parang konektado ang malalakas na cultivator ng fire shrine. Isang nakakatakot na fire shield ang lumitaw at pinalibutan silang lahat. Ang mga ilaw ng mundo ay hindi na makalusot. Hindi ka walang depensa, nakakatakot. Kasing tigas ito ng brilyante. Hindi ko akalain na magkakaroon ako ng pagkakataon na makita ang fire shield ng fire shrine sa buhay ko, at lalo na ginamit ng mga saint emperors. Hindi ka panipaniwala. Mamatay. Agresibo at galit na galit na sabi ng isang tao nagkalat ang mga bolang apoy sa kalangitan at naging mga sakam at gutom na apoy na hayop. Ang mga ilaw ng daigdig ay nagkayam, ang malalakas na cultivator ng world clan ay naging ilusyonaryo at naglaho. Walang ibang tinamaan ng apoy kundi hangin. Atake, sabi ng isang malakas na cultivator ng world clan. Nagtipon sila at lumipat sa parehong direksyon. Kailangan nilang humanap ng angulo kung saan sila makakalusot. Ang mga energies gathering ay mapang api. Napuno ng lakas ng mundo ang hangin, ngunit hindi nagbago ang mga cultivator ng fire shrine. Nananalig sila sa kanilang fire shield, hindi ito masisira. Ito ay walang kamali-mali. Pahinga. Sabi ng isang tao, ang lakas ng mundo ay bumaba mula sa langit sa lahat ng dako. Makajos na list rating shield. Tumitaw ang mga matitigas na kalasag sa itaas ng fire shriners at umangat sa hangin. Sila ay naging isang puyo ng tubig ng matalim na lakas, na tila kayang pumutol ng anuman. Ang lakas ng mundo ay nagsimulang masira, ngunit patuloy na bumababa, patungo sa malalakas na cultivator sa ilalim ng kalasag. Parang hindi nababasag, Lumitaw ang malinaw na nakakabasag na mga tunog. Nagsimulang pumutok ang makajos na kalasag. Nagkaroon ng mga pagsabog habang sinasalakay ito ng lakas ng mundo. Kasabay nito, nagpatuloy ito sa pagdura ng nakakatakot na apoy at pagsira sa lakas ng mundo. Nang mawala ang lahat ng lakas, ang malalakas na tagapagsaka ng Fire Shrine ay nakataas pa rin ang kalasag. Ang malalakas na cultivator ng world, Kla ay namangha. Ang kalasag ay tila hindi nababasag. Tila kasing tigas ito ng brilyante ang malalakas na cultivator ng fire shrine ay humiram ng lakas ng kalasag at lahat ay magkakaugnay. Ang world clan ay napakalakas, tulad ng inaasahan. Nagsisimula na silang tumagos sa hindi kapanipaniwalang depensang iyon. Sabi ng isang malakas na tagapagsaka ng fire shrine. Parang mayabang at mayabang siya. Hindi sila umatake, dumpen sa lang. Inaasahan nilang hindi makakalusot ang world clan. Tahimik na nakatayo doon si Kiyong Haya, na parang walang kinalaman sa kanya ang lahat nito kung hindi masira ng world plan ng shield, magsisimula na tayong umatake. Mahina sabi ni Kiyong Haya. Sa sandaling iyon, sa di kalayuan, isang silweta lumitaw ng hindi malinaw sa apoy. May tao ba dyan? Nakakagulat, ang taong iyon ay naglalakad sa apoy, gaano kalakas. Siya pala, Damon. May mga tao rin sa likod niya. Sa wakas ay napansin ng karamihan si Linfang. Maraming tao ang nakasimangot. Pambihira ang paglalakad ng mabagal sa gitna ng apoy ng Rowan City. Ano yan? Isang demonyong dragon. Napansin ng karamihan ang isang napakalaking nilalang sa tabi ni Lin Feng, mukhang isang demonyong dragon ang sumusunod kay Lin Feng Palapit na sila ng palapit kaya mas kitang kita ng mga tao Tumingin si Kiyong Haiya kay Lin Feng, nagulat Nandyan siya, si Damon na madaling nakatalo kay Wo Xiang mula sa Fire Shrine Ang Damon na iyon ay malamang na isang pinuno sa angkan, sa ibaba lamang ng mga Saint Emperor Narinig ko na noong huling pagkakataon, pumunta si Damon sa Void Phoenix Clan sakay ng isang dragon Totoo ang mga chismis Isang demonyong dragon ng Supreme Animal World ang sumusunod kay Damon. Hinga lang karamihan. Dumating si Linfang at ang demonyong dragon sa harap ng malalakas na cultivator ng Fire Shrine at tumingin sa kalag. Ang ganoong uri ng kalasag ay hindi masisira ng malalakas na pag-atake. Tanging mga Saint Emperor lamang ang makakasira nito. Dahil ang kalasag ay gawa sa maraming kalasag, kinailangan nilang salakayin ng mga ito ng isa-isa at pigilan ang mga ito na magkasundo. Nanatiling kalmado ang mga miyembro ng Fire Shrine at tumingin kay Damon at sa kanyang dragon nais naming pumunta sa una upang humingi ng tawad at bisitahin ang mga miyembro ng Fire Shrine. Sa huli, nagpadala ka ng napakalakas na hukbo at nagkikita tayo sa malayong teritoryo mo. Bakit? Tinanong ni Lin Fang si Kiyong ng mahinahon. Walang sino man ang maaaring pumunta sa Fire Shrine, lalo na para bisitahin kami. Walang pakialam na sagot ni Kiyong Haiya. Pareho silang naglagay sa hangin ng matinding pagmamataas. Sige. Sabi ni Lin Fang na tumatangok. Aniya, dahil ayaw mong makipagkaibigan sa world clan, ako mismo ang magsusolve ng issue. Lahat, protektahan ako mula sa mga gilid. Kalmadong utos ni Linfang. Ang malalakas na cultivator ng world clan ay dumaong kaagad sa gilid ni Linfang. Tumakad pa sulong si Linfang, hindi siya nagpakawala ng nakakatakot na chi, mukha siyang kalmado at tahimik. Tiningnan niya ang lahat ng yembro ng Fire Shrine at napansin si Woshang. Damon mula sa World Clan. Salamat sa pagbibigay mo sa akin ng pagkakataong pag-aralan ng iyong kalasag. Mahina hong sabi ni Linfang sinabi niya sa lahat ng miyembro ng World Clan gamit ang telepathy. Hatiin ang mga koneksyon na kanilang itinatag sa pagitan nila. Ang malalakas na cultivator ng World Clan ay naglabas ng lakas ng mundo na dumirecho patungo kay Wu Shang. Ang lakas ng mundo ay nagsimulang ihiwalay si Wu Shang mula sa iba pa sa kanila. Gayon paman naroon pa rin ang kalasag. Nagpatuloy din si Wu Shang sa paghawak sa kanyang kalasag. Natatakot ka sa akin. Sabi ni Lin Feng, casual na ngumiti. Si Wu Shang ay natigilan at nakatitig kay Lin Feng. Nasa iyo ang makajos na kalasag, bakit ka natatakot sa akin? At ikaw ay itinuturing na isang henyo ng fire shrine. Hindi ka masyadong kumpiyansa sa sarili. Sabi ni Lin Feng, mukhang malungkot, na para bang naaawa siya kay Woshang. Bamantong hininga si Lin Feng para sa kanya. Protektahan. Malamig na sabi ng malalakas na cultivator ng fire shrine. Isang napakalaking kalasag ang lumitaw sa harap ni Shang. Walang kwenta. Hindi ka persigido, hindi ka determinado, Napakahina mo, kahit may nagpoprotekta sa iyo, parang pabalat lang ng librong nagpoprotekta sa mga pahina, madali mong mapupunit. Mahina hong sabi ni Lin Fang. Ang kamalayan ni Wu Xiang ay naging malabo. Parang si Lin Fang at Wu Xiang na lang ang natitira, at si Wu Xiang lang ang nakakarinig ng boses ni Lin Fang. Iyon ang lakas ng mundo ko, nakahiwalay ka sa ibang bahagi ng mundo ngayon. Magkasama tayo, sa tingin mo ba mapoprotektahan ka pa ng kalasag mo ng ganyan? Kalmado at sigurado si Lin Fang. Kumunat ang nuon ni Wu Xiang. Imposible, isa itong ilusyon. Gumagamit ka ng illusion technique. Kahit dinala mo ako dito, kasama ko pa rin yung iba sa outside world. Maaari mong salakayin ang aking kalooban, ngunit hindi ang aking katawan. Sabi ni Wong Shang, sinusubukang maging kalmado. Masyado kang walang muwang. Walang makakawala sa lakas ng mundo ko. Madaling sabi ni Lin Fang. Tingnan mong mabuti. Ikinumpas niya ang kanyang mga kamay at ang lakas ng mundo ay tumaas sa hangin, na nakapalibot kay Wu wow Shang. Hinatak niya ang mahabang mukha. Talagang nahiwali siya sa iba. Atake. Malamig na sabi ni Woshang. Biglang lumakas ang apoy sa paligid niya. Gayunpaman, ang malalakas na cultivator sa paligid ni Linfang ay lumikha ng lakas ng mundo sa kanilang paligid at ang apoy ay napunta sa mga pintong iyon. Ang pag-atake ay hindi nakaapekto kay Linfang. Sa makatuwid, sa kamalayan ni Woshang, ang pag-atake ay hindi rin gumana. Sabi ko sa inyo, madali ko kayong may bukod. Mahina sabi ni Linfang. Inihagis niya ang sarili kay Woshang at umatake. Nagbago ang mukha ni Woshang. Naalala niya kung gaano kalakas si Lin Feng, at biglang umatras. Ang walang kapantay na Martial God, unang yugto. Kabanata 2317, pagpatay sa isang malakas na cultivator ng shrine. Bumalik si Wu Shang, at lumitaw ang isang puwang sa kalasag. Ang malalakas na cultivator ng fire shrine ay namangha at sumigaw. Wu Shang. Si Wu Shang ay namangha. Patuloy siyang umatras, ngunit si Lin Fang ay patuloy na gumagalaw patungo sa kanya at ngumiti ng masama. Isa itong ilusyon. Gusto niya lang akong takutin at paalisin ako, isip ni Wu Shang. Tumipat si Lin Fang patungo sa kanya. Pinuprotektahan siya ng malalakas na cultivator ng world clan at sinisip sa panglakas ni Wu Shang. Nagkaroon ng pagsabog. Sinuntok ni Lin Fang ang isang malakas na cultivator sa harap niya sa butas. Ang pag-atake ay kakilakilabot, dahil ang pisikal na lakas ni Lin Fang ay kahanga. Ang kanyang Diyos na daw ay naging isang gininto ang langit at lupa china na sumulong ng may dimitinding kalooban. Ang mga nakasisilaw na ilaw ay patuloy na kumikislap, naramdaman ng malakas na cultivator ng fire shrine ang nakakatakot na puwersa. Isang malakas na suntok iyon. Naglabas siya ng lakas ng apoy at itinaas ang kanyang kalasag. Ang nakakatakot na lakas ay bumagsak sa kalasag, ang hangin ay nanginag. Napaatras ng ilang hakbang ang malakas na cultivator. Napaungol siya sa sakit at nabasag ang kanyang kalasag. Atake. Sigaw ni Linfa. Ang malalakas na cultivator ng world clan ay gumamit ng lakas ng mundo, lumitaw ang mga gate ng mundo, at ang kapaligiran ay lalong nasira. Ang ilang mga tao ay hinihigop ng mga tarangkahan tumitaw sila sa ibang lugar at naging magulo ang kanilang battle array. Galit na umuungal ang demonyong dragon at tumalon sa karamihan. Siya ay nagwalas gamit ang kanyang buntot. Kahit na ang demonyong dragon ay hindi masyadong malakas, siya ay sapat na malakas upang magdulot ng kaguluhan sa hanay ng labanan ng mga kalaban. Hindi gusto ng malalakas na cultivator ng world clan na muling likhain ng malalakas na cultivator ng fire shrine ang kanilang kalasag. Ngayon na nagkaroon ng butas, kailangan nilang samantalahin ito. Gumalaw si Linfang na parang hangin. Inihagis niya ang sarili sa ibang tao, nagpakawala ng lakas ng mundo. Ang taong iyon ay may impresyon na napunta siya sa ibang mundo. Pagkatapos ay naglabas si Lin Feng ng isang God sort. Sumabog ang apoy sa paligid, ang mga enerhiya ng apoy ay naging karagatan ng apoy. Ang lahat ay nasunog ng mas marahas sa paligid nila. Gayunpaman, nagsimulang masira ang karagatan ng apoy at ang mukha ng malakas na cultivator ay tumigas. Naging magulo ang kanyang cosmic energies. Nagulat siya, kayang kaya iyon ng lakas ng mundo. Ito ang aking mundo. Sabi ni Lin Feng, dahan-daang lumakad pato sa kanya. Tumitaw ang mga ilaw ng espada sa paligid niya. Naglalaman sila ng napakaitim na lakas ng kamatayan. Ikaw. Ang taong iyon ay nagulat at sumigaw. Hindi ka mula sa World Clan. Ngunit ang pag-atake ay gumagalaw na patungo sa kanya. Siya ay umatras, ngunit si Lin Feng ay mas mabilis. Siya condensed higit pa at higit pang mga death strength at death stamps. Namutla ang mukha ng cultivator na iyon. Sinabi niya. Kamatayan, kamatayan daw hindi ka Damon mula sa World Clan, ikaw si Linfang. Death Operation. Galit na galit na sigaw ni Linfang. Ang kamatayan ay nasa lahat ng dako. Lalong namutla ang mukha ng cultivator na iyon habang pinapalibutan siya ng mapang ay pag-atake. May impresyon siyang dinudurog siya ng mundo ng kamatayan. Unti-unting naging itim ang kanyang mukha. Ang kanyang buhay ay kinakalawang. Mamatay. Ang lakas ng Diyos ay tumagos sa kanyang katawan. Galit na galit siya, biglang naging higanti ang katawan niya. Siya ay naging isang higanteng apoy, siya ay naliligo sa apoy. Kahit galit ka, mamamatay ka pa rin. Malamig na sabi ni Lin Fang. Nagpatuloy siya sa pagtakbo patungo sa kanyang kalaban. Isang nakakatakot at agresibong chiang bumangga sa kalangitan at lumundag patungo sa higanteng apoy. Sinimulan niyang sirain ang dawil ng kanyang kalaban. Galit na galit ang lalaki, ayaw niyang mamatay. Nang ahas si Linfang Fang na subukang pumatay ng isang Saint Emperor ng Fire Shrine sa labas ng mundo, napansin ng karamihan na si Linfang at ang Saint Emperor ay nawala sa mga ilaw ng mundo. Walang nakakaalam kung ano ang nangyayari sa loob. Void Breaking Vision Sabi ng isang malakas na cultivator ng Empty Space Shrine. Ang kanyang mga mata ay naging nakasisilaw at tumingin siya sa lakas ng mundo na pumapalibot kay Linfang at sa kanyang kalaban. Nagulat siya at sinabing, Hindi ko makita, anong uri ng lakas ang lakas ng mundo? My World King Body ba diba ang demon na iyon? Hindi mo sila nakikita. Maraming tao sa paligid ang nagulat nakikita ng void breaker vision ang halos anumang bagay. Nakakagulat, hindi niya makita ang lakas ng mundong iyon. Oo, parang walang laman sa loob, wala. Malinaw na hindi ito posible. Bulong ng malakas na cultivator. Sumimangot ang karamihan. Napakalakas talaga ni Damon. Kahit na ang void breaker vision ay hindi makita ang kanyang lakas sa mundo. Isang nakakatakot na lakas ng pagsabog ang pumuputok sa hangin na may kulog at apoy. Nasira ang lakas ng mundo. Muling lumitaw si Linfang at napaungol. May dugo sa damit niya, Kasabay nito, isang nakakatakot na lakas ng apoy ang lumitaw sa kalangitan at unti-unting naglaho. Isang kalasagang nahulog mula sa langit. Ang puso ng mga tao ay nagsimulang tumibok ng marahas. Nasaan ang malakas na cultivator na lumalaban kay Linfang? Patay na ba siya? Maraming tao ang nakatingin kay Linfang, kabilang ang Kiyong Haiya. Ang mga miyembro ng World Clan ay nakapatay ng isang malakas na cultivator ng Fire Shrine. Ang World Clan ay naglakas loob na kumilos ng mayabang naging isang paputok na fire daw para sumabog at patayin ako sa kabayaran ng kanyang buhay. Ano ang ibig sabihin nito? Bakit ganyan ang galit sa akin ng fire shrine? Bakit mo ito ginagawa? Sabi ni Lin Fang na walang pakialam. Sumimangot ang karamihan. Nagiging paputok na daw bilang sakripisyo para patayin si Damon. Ang lakas ng apoy na pumupuno sa hangin ay talagang fire daw. Ngunit kahit na ginawa iyon ng kaaway, ibig sabihin ay pinilit siya ni Lin Fang, walang sino man ang handang isakripisyo ang kanilang sarili para mamatay at pumatay ng isang kalaban pinatay mo ang isang miyembro ng Fire Shrine. Sabi ni Kiyong Haiya, na malamig na nakatitig kay Linfang. Fang. Tumingin sa kanya si Linfang Fang at sinabing, Pumunta kami para humingi ng tawad. Bakit mo inihanda ang lahat ng ito? Hindi iyon ang inaasahan ko sa lahat. Gayunpaman, kanina, kahit nagpakamatay siya, dahil din sa akin indirectly. Masyado siguro siyang mahina kaya nang maramdaman niya ang lakas ko, natakot siya at naisip niyang papatayin siya nito. Upang hindi masira ang reputasyon ng Fire Shrine, nagpasya siyang magpakamatay at namatay. Nang marinig siya ng karamihan, hindi sila nakaimik. Maraming implikasyon ang sinasabi niya. Ang malakas na cultivator ng Fire Shrine ay masyadong mahina at hindi makayanan ng isang pag-atake, kaya pinatay niya ang kanyang sarili. Si Damon ay hindi pa mismo ang pumatay sa kanya, ang mga malalakas na cultivator ng Fire Shrine ay nag-provoke sa kanya at hindi nag-iisip na mamatay kaya hindi nila siya masisi. Masyado siyang mahina, kaya karapat dapat siyang mamatay, talaga. Kung masyado kang mahina, karapat dapat ka rin mamatay, syempre. Mahina ang sabi ni Kiyong Haya. Ngunit pinagbantaan din niya si Lin Fang. Kahit na napakalakas ng Fire Shrine, kung magpas siya tayong lumaban hanggang kamatayan, wala akong pakialam na mamatay. Mahina hong sagot ni Lin Fang. Ang mga tao ay namangha. Naglakas loob si Damon na sabihin niyon kay Kiyong Haiya. Nangangahulugan ito na ngayon ay hindi na nila siya masisisi sa pagkamatay ng malakas na cultivator na iyon, kahit na pinatay niya ito. Napakaganda. Malamig na sabi ni Kiyong Haiya. Tumitaw sa paligid niya ang nakasisilaw na mga espadang apoy. Ang pangalan ng kanyang pamilya ay Kiyong, gaano siya kalakas. Ang daming nakatingin sa kanya. Ang mga tao na ang pangalan ng pamilya ay Kiyong sa Fire Shrine ay kabilang sa pinakamalakas na cultivator ng Fire Shrine. Hawak nila ang kapangyarihan at impluensya sa Fire Shrine sa mahabang panahon. Ang mga tao mula sa iba pang mga shrine ay nakatingin din sa Kiyong haya. Bihira siyang magpakita sa labas. Nakurious sila kung gaano siya kalakas, at kung ano ang kanyang kakayahan sa pakikipaglaban. Kung nakita nila kung gaano siya kalakas, may nila kung gaano kalakas ang mga Kiyong sumiksik si Kiyong Haiya, ang mga espadang apoy sa likod niya ay nagiging araw. Ang mga bolang apoy ay parang maliliit na araw at kayang sumunog ng kahit ano. May siyam na sun sword sa paligid niya bago sila tumungo kay Lin Fang. Gayunpaman, hindi siya tumigil doon. Sumiksik ang Kiyong Haiya at pagkatapos noon, lumitaw din ang siyam na malamig na buwan. Nagsimulang manginig ang mga tao. Ang sobrang lamig at init na magkasama ay nagpanginag sa kanila, ito ay lubhang hindi kanais-nais. -nice. Sunfire. Nagulat sila, sa Rowan City, bukod sa nakakapasong mainit na apoy ng araw, mayroon ding malamig na malamig na buwan. Si Kiyong Xiao, na lumikha ng lungsod, ay malamang na kontrolado ang dalawang uri ng lakas. Tiningnan ni Lin Fang ang siyam na araw at siyam na buwan. Ipinaalala nito sa kanya ang kanyang Cosmos Burning Sun technique noong mga araw. Talagang malakas ang Kiyong Haiya, ang labing walong espada ay nagsama-sama at naging mga pattern ng araw at buwan. Lumabas ang apoy. Dalawang uri ng layunin ang nakapalibot kay Lin Fang. Maraming malalakas na cultivator ang umatras. Ang walang kapantay na martial God, unang yugto. Kabanata 2318, biglang alis Ang nakakapasong mainit na chi ay naglalaman din ng malamig na enerhiya. Naunawaan ng lahat na ito ay ang daw ni Kiyong Haiya. Tumayo ang malalakas na cultivator ng World Clan at Fire Shrine para bigyan ng espasyo si Lin Feng at Kiyong Haiya. Si Lin Feng ay mukhang kalmado at walang pakialam. Gayunpaman, medyo nagulat siya sa loob. Si Kiyong Haiya ay malamang na isang tunay na pangunahing disipulo ng Fire Shrine ang World Clan ay bumalik sa Imperial Court ng Continent of the Nine Clouds. Nagulat ako na pinili nilang kalabanan ang Fire Shrine. Walang pakialam na sabi ni Kiyong Haiya, tama si Kiyong Haiya, sa totoo lang, dati, nang magkasundo si Namo at Mo na magkaroon ng labanan, muling lumitaw ang World Clan sa Imperial Court of the Continent of the Nine Clouds at hindi nila piniling harapin ang iba, ngunit agad nilang pinukaw ang Fire Shrine. Hindi masyadong natuwa ang Fire Shrine tungkol dito. Sa makatuwid, makikita natin kung gaano katagal mabubuhay ang world clan sa Imperial Court ng Continent of the Nine Clouds. Sabi ni Kiyong Haiya, hindi naman siya mukhang kinakabahan. Si Wo Shang ay gulat na nakatingin kay Kiyong Haiya. Si Kiyong Haiya ay mukhang isang mananakop na bayani. Sa antas ng kanyang paglilinang, ang mga tao ay mas mapanganib, ngunit sila rin ay lumagong higit at mas introvert. Iniunat ni Kiyong Haiya ang kanyang kamay, at ang pattern ng araw at buwan ay biglang lumipat patungo kay Lin Fang. Sila ay tumingin lubhang matalim, parehong mainit at malamig. Naramdaman ni Linfang ang init at lamig. Ang ganitong uri ng lakas ay mas malakas kaysa sa purong malamig o purong init. Dumating ang mga espada ng buwan at araw. Naglabas si Linfang ng hindi kapanipani walang dami ng deployment lights na naging pader. Gayunpaman, ang buwan at araw ng mga espada ay tumagos sa kanila. Ikanaway ni Linfang ang kanyang mga kamay at napuno ng mga cosmic energies ang walang laman na espasyo. Ang mga hayop ay tumakbo pasulong at umuungal ng galit na galit, dinadala ang mga espada. Nakakatakot ang lakas ng mundo ng malakas na cultivator ng world clan. Maari pa nga nilang gamitin ang walang laman na lakas ng espasyo para mapahusay ang kanilang lakas sa mundo. Ang pagsusuri ng mga nanonood, malamig na umungol si Kiyong Haya, tumalon siya sa mga ulap, at lumitaw ang isang dambuhalang espada na tila nagmula sa kalangitan, ang kanyang enerhiya ng araw at buwan ay nakasisilaw sa mga mata. Dalawang buhawi na gawa sa apoy ang lumitaw. Hindi na ito mukhang atake ng espada, kundi isang karagatan ng apoy. Tumingin si Linfang sa langit, dahan ang lumakad pasulong, ang kanyang nakakatakot na cosmic energies ay naging walang laman na lakas ng kalawakan. Isang dambuhalang kamay ang umangat sa hangin at hinawakan ng espada. Ang isang malakas na hangin na gawa sa walang laman na lakas ng espasyo ay umuungal ng galit na galit. Mukhang nagulat si Kiyong Haiya, ngunit malamig na umitilang at nawala sa kinaroroonan niya. Pagkaraan ng ilang segundo, ang lakas ng araw at buwan ay tumagos sa katawan ni Lin Fang na may kakilakilabot na lakas ng daw. Naglabas si Lin Fang ng lakas ng Diyos sa loob ng kanyang katawan at sinimulang sirain ang lakas ng daw ng kanyang kalaban isang liwanag ang lumitaw mula sa katawan ni Lin Fang at bumaril patungo sa daliring ginamit ni Haiya para palayain ang pag iyon. Hindi pinansin ni Lin Fang ang lahat, nakatutok lang siya sa daliring iyon. Pinalibutan ng apoy si Lin Fang, ang kanyang kaluluwa, na nakaharap sa katapusan ng panahon nito. Gaano kalakas? Bulong-bulungan ng karamihan. May lakas si Saint sa pag iyon, na parabang ito ay daliri ng isang Saint Emperor. Mamatay, sabi ni Kiyong Haiya kay Lin Fang. Itinulak ng kanyang daliri ang ikatlong mata ni Lin Fang. Ngunit isang nakakatakot na lakas ang lumipat patungo sa Kiyong Haiya at tumagos sa kanyang katawan. Nagkondens si Lin Fang ng mas maraming lakas at itinaas ang kanyang kamao, sinuntok ang isang kamao na puno ng lakas ng Diyos. Masyado kang walang muwang, sabi ni Lin Fang na walang pakialam. Nagkaroon ng pagsabog, si Lin Fang ay nasa karagatan ng apoy at lamig. Ito ay isang hamon para sa kanyang kaluluwa. Nagustuhan ito ni Lin Fang. Si Kiyong Haiya ay nabasag pabalik, ang kanyang daliri ay nanginginig. Mukha itong sira at masakit. Nakakatakot ang lakas na umaatake sa loob ng kanyang katawan. M. Malamig na umungol si Kiyong Haiya, nakatitig kay Linfa. Nagsimula siyang gumalaw muli at nagpakawala ng mga bowl ang apoy kay Linfa. Sa pagkakataong ito, lumitaw ang isang nakakatakot na cosmos na nasusunog na hand imprint na nag-aapoy sa hangin sa paligid nito. Bumaba ang napakalaking kamay kay Linfa. Tumipat muli si Linfa. Isang dambuhalang espada ang lumitaw at sinimulang sirain ang kamay. Tumitaw ang nakasisilaw na bakanting mga ilaw sa espasyo at napunit ang dambuhalang kamay. Malamig na ngumiti si Lin linfang at sinabi, "Ngayon, pumunta kami para bumisita sa Fire Shrine, ngunit hindi kami gusto ng Fire Shrine at hinahamak kami. Ang World Clan ay hindi kailangang manatili dito." Terena. Ang lahat ng malalakas na cultivator ng World Clan ay mabilis na naglabas ng lakas ng mundo, ang kanilang mga silweta ay kumikislap at sila ay nawala. Napakahiwaga ng lakas ng mundo. Ang lakas ng mundo ng World Clan ay mas mahusay kaysa sa lakas ng hangin o bakanteng espasyo para maglakbay. Paano sila nagbabalak? Bulungan ng mga tao umalis si Lin Fang at unti-unting nawala sa larangan ng paningin ni Kiyong Haiya. Hindi pa tapos, hindi ka makakaalis. Malamig na sabi ni Kiyong Haiya, tumakbo siya patungo kay Linfang at sa kanyang demonyong dragon. Hindi kami aalis sa reyon. Magkikita tayo muli, walang pakialam na sagot ni Linfang. Fang. Dinala siya ng demonyong dragon sa malawak na karagatan ng apoy ng Rowan City. Habulin mo siya, malamig na sabi ni Kiyong Haiya. Kagad, ang malalakas na cultivator ng Fire Shrine ay nagsimulang lumipad patungo sa karagatan ng apoy gayon Gayunpaman, nawala si Linfang sa loob. May masakit na sigaw, at isang malakas na cultivator ang lumabas sa apoy, nawala ang kanyang ibabang bahagi ng katawan at tumutulo ang dugo. Mukha siyang kaawa-awa at kaawa-awa habang siya ay sumisigaw ng malungkot. Muntik na siyang mamatay. Isang silweta ang biglang lumitaw sa tabi niya. Tanong ni Kiyong Haya, ano ang nangyayari? Hindi siya nawala. May nakatagong lakas ng mundo doon. Nandoon pa rin siya, sa tingin ko. Sabi ng malakas na cultivator, na nakaturo sa lupa ang kanyang mukha ay nakamamatay na mapatla, at ang dugo ay patuloy na tumutulo mula sa kanyang nawawalang mga paa. Ngunit ang Chini Lin Fang ay nawala na, si Kiyong Haiya ay mukhang galit na galit. Sa susunod, muli tayong magpapalitan ng mga pananaw sa paglilinang sa Fire Shrine. Ang boses ni Lin Fang ay nagmula sa malayo. Ang lahat ng malalakas na cultivator ng Fire Shrine ay nagtipon sa paligid ng Kiyong Haiya at tumingin sa kanya. Hinatak ni Kiyong Haiya ang mahabang mukha. Pinili niya ang lugar na ito para tulungan ang Fire Shrine na mabawi ang mukha, at muli silang nabigo patuloy silang pinupukaw ni Lin Fang. Napatay pa niya ang isa sa kanilang mga Saint Emperors. Sa huli, kakaalis pa lang niya, hindi pa sila nakakalusot in one piece. Siyempre, maraming tao ang nakakita kung gaano kalakas ang pamilya Kiyong ng Fire Shrine. Si Kiyong Haiya ay hindi na isang estranghero sa rehiyon, siya ay magiging sikat. Ilang tao ba ang tulad niya sa mga shrine? Noong una, gustong bumisita ni Lin Fang sa Fire Shrine, hindi niya akalain na magiging ganito kadula ang mga bagay. Hindi niya akalain na kailangan nilang mag-away pagkatapos ng lahat, ang world clan ay hindi sapat na malakas upang labanan ang Fire Shrine ng totoo. Siya ay lumitaw sa pangalan ng world clan at hindi maipakita ang kanyang tunay na lakas, o makikilala ng mga tao ang kanyang estilo. Sapat na ang ginawa niya ngayon. Umungo si Aomo sa kanyang sama ng loob. Si Lin Fang ay nasa kanyang likuran at ngumiti. Sa tingin ko si Kiyong Haiya ay maaring ang gustong magpakasal kay Qing Fang. Dapat totoo kung ginamit nila ang Phoenix Blood Talisman para makipag sa kanya. Dapat sikat ang mga Kiyong sa Fire Shrine siguradong magkikita tayong muli. Ang walang kapantay na Martial God, unang yugto. Kabanata 2300 at Labinsham, mga tao mula sa kahit saan. Ang World Clan at ang Fire Shrine ay naglaban. Nakita ito ng Void Phoenix Clan, at nakaramdam sila ng labis na kalungkutan. Si Damon ay hindi kapanipaniwalang malakas, at makasalanan. Gayunpaman, hindi niya alam kung paano pahalagahan ang kabaitan ng mga tao. Nakakagulat, patuloy niyang pinupukaw ang Fire Shrine. Pagkatapos ng lahat, si Nakiyong Haiya at Xingfeng, gayon din si Xingzi at Jing, ay dapat na malapit na sa isa't isa. Tinatreto sila ng Void Phoenix Clan na parang bahagi sila ng Fire Shrine. Siyempre, may mga taong talagang natuwa, lalo na ang mga miyembro ng ibang mga dambana. Ang Fire Shrine ay patuloy na nawalan ng mukha. Ito ay mabuti para sa kanila, kaya sila ay natutuwa sa kasawian ng karibal. Pagkatapos ng lahat, ang mga dambana ay umiral ng napakatagal na panahon, ngunit lahat sila ay mga kakompetensya, hindi mga kaalok. Kung magkakaroon sila ng pagkakataon, tiyak na nila ang isa't isa. Ito ay totoo lalo na ngayon na ang Void Phoenix Clan at ang Fire Shrine ay nagsisikap na itulak ang kanilang mga relasyon sa susunod na antas. Siyempre, ang iba pang mga dambana, kabilang ang Fortune Shrine, ay nagkaroon din ng ganoong relasyon sa iba pang mga angkan mula sa Northwest Area, at iba pang mga rehiyon ng Imperial Court of the Continent of the Nine Clouds. Sa sandaling ang mga shrine at mga tao mula sa iba pang mga clans ay ikinasal, ito ay nagtulak sa kanilang mga relasyon sa susunod na antas. Ang ganitong mga koneksyon ay umiral saan man sa rehiyon. Ang Buddha Shrine ay nasa kanlurang bahagi ng Imperial Court of the Continent of the Nine Clouds kung saan naroon ang di na dambana. Isa sila sa pinakamatandang shrine. Bihirang sinubukan nilang makipagkompetensya sa iba. Gayunpaman, walang nangahas ahas na maliitin sila dahil lang sa hindi nila gustong makipag-away. May mga sinaunang distrito sa lupa. Noong unang panahon, sa dimabilang na shrine, dati ay maraming para lang budista. Ito ay isang holy place para sa kanila. Ilang tao ang nasa hagdanan, punit-punit ang kanilang mga damit. Sila ay lumaban sa isang mahusay na labanan. Gayunpaman, ang kanilang chi ay napakalakas. Isang batang Buddhist monghe ang tumingin sa shrine at dahan daang umakyat. Pinagdikit niya ang kanyang mga palad, mukhang solemn na at magalang. Sa langit, kumislap ang mga gintong ilaw, at lumitaw ang isang Sakyamuni Buddha. Bakit ka dumating? Tanong ng Sakyamuni, naparito ako upang humingi ng tulong sa landas ng budismo. Mahina hong pahayag ng batang Buddhist monghe. Lumitaw sa paligid niya ang ilang malalakas na nakasisilaw na gintong Buddha. Ano ang budismo? Tanong ng gintong Sakyamuni. Matagal na akong nag-aaral ng budismo, ngunit hindi ko maintindihan ang tunay na diwa ng budismo. Kaya ako na parito. Sagot ng Budist monghe sa matalas at malinaw na boses. Upang humingi ng tulong sa landas ng budismo, kailangan mong dumaan sa 81 isang kalamidad. Kaya mo bang tiisin iyon? Tanong ng gintong Sakyamuni. Mahina hong tumango ang batang Budist monghe. Sige, ang unang kalamidad, ang kamatayang kalamidad. Malamig na sabi ng gintong Sakyamuni. Isang dambuhalang gintong kamay ang bumaba mula sa langit patungo sa binata. Crush na sana siya nito. Pinagdikit ng binata ang kanyang mga palad at lumitaw ang isang dambuhalang sinaunang Buddha. Nagbanggaan ang dambuhalang kamay ni Buddha at ang sinaunang Buddha. kumikislap pang nakasisilaw na gintong mga ilaw. Bakit mo pinigilan? Malamig na tanong ng boses. Inapin ang kanyang chiang binata. Naparito ako upang humingi ng tulong sa landas ng budismo kung gusto kong maranasan ang kamatayan, magagawa ko ito kahit saan. Mahinahong sabi ng binata. Bukod dito, kung naiintindihan ko talaga ang budismo, mas mauunawaan ko ang buhay at kamatayan, syempre. Pagkatapos noon, nanatiling tahimik ang Sakyamuni at nawala. Isang Buddhist monghe ang lumitaw sa tuktok ng hagdanan at nagtanong. Siya ay mula sa Fortune Shrine, bakit siya nandito? Ang mga tao mula sa Fortune Shrine ay naniniwala sa destiny, at ang destiny technique ay nagsabi na mas maganda siya sa Buddha Shrine ang aking shrine, ang fortune shrine, ay handang makipagpalitan ng mga natatanging alagad sa Buddha shrine. Walang salungat sa interes sa pagiging budista at miyembro ng fortune shrine. Sabi ng isang binata sa tabi niya. Tumiti siya at tumangala sa langit. Ang fortune shrine ay kumokontrol sa destiny technique, maaari nilang hulaan ang tadhana ng medyo tumpak. Dahil lang sabi nila ay angkop sa kanya ang budismo, dapat nga. Kukunin natin siyang alagad. Sabi ng nasa taas ng hagdan, pinagdikit niya ang mga palad at ngumiti. Maraming salamat gusto siyang patayin ng empty space shrine. Gayunpaman, ngayong isa na rin siyang alagad ng Buddha Shrine, hindi na sila mga ngahas na kumilos ng walang pakundangan. Nakangiting tugon ng malakas na cultivator ng Fortune Shrine. Napatingin silang dalawa sa binata. Kung Ming, magsaya sa iyong oras sa Buddha Shrine, alis na tayo. Salamat, Guru. Sabi ni Kung Ming sa mga taong nagdala sa kanya doon. Malayo na ngayon si Kung Ming sa Buddha Shrine. Sa kalangitan, mayroong isang malakas na cultivator na gumagamit ng kanilang void-breaking vision para panuuri ng lahat ng iyon. Nang makita nila ito ay napangiti sila. Hindi ko akalain na magkakaroon ng ganoong kaibigan ang Fortune Shrine. Naglakas loob pa silang ilagay ang isa sa kanilang mga dakilang disipulo sa Buddha Shrine. Mula ngayon, si Kung Ming ay isang alagad ng dalawang shrine. Magiging mahirap ngayon. Mahinang sabi ng isa sa kanila. Naiinis siya. Matagal na nilang hinabol si Kung Ming. Sa wakas, inilagay siya ng Fortune Shrine sa Buddha Shrine, nakakairita. Nakakagulo. Ang Buddha Shrine ay karaniwang hindi nakikibahagi sa mga panlabas na gawain, ngunit sino ang nakakaalam? Baka kung papatayin natin si Kung Ming, mababaliw ang baliw na cultivator na iyon ng Buddha Shrine at hindi natin sasaktan ang isang shrine lang. Ang pinaka nakakainis na bahagi ay ang Fortune Shrine ay naglagay kay Chu Chun Q sa Supreme Animal World, pinoprotektahan nila si Lin Feng, at ngayon ay inilagay nila si Kung Ming sa Buddha Shrine, kaya siya ang disipulo ng dalawang shrine. Mahirap malaman kung sino ang bawal. Maari silang lahat. Ang Fortune Shrine ay nagbibigay ng labis na kahalagahan sa kanilang tatlo. Lahat ng mga miyembro ng Empty Space Shrine ay nagsalita. Sa Supreme Animal World, kumalat sa buong Imperial Court of the Continent of the Nine Clouds ang balita na nakapunta na si Chu Chun sa isa sa pitong ipinagbabawal na teritoryo. Sa kontinente ng Siam na ulap, kasama ang Imperial Court, iilan lamang ang nangahas na pumunta sa mga lugar na iyon. Ngayon ay isa na sa kanila si Chu Chun mula sa Fortune Shrine ang ipinagbabawal na teritoryo ng Ganges Time sa Supreme Animal World ay isa sa pitong ipinagbabawal na teritoryo. Siyempre, napunta lang si Chu Chun sa isang malinaw na lugar, hindi pa siya nakarating sa kailaliman ng ipinagbabawal na lugar. Ngunit ngayon ay lumalakas at lumalakas si Chu Chun at nakakagulat na maaring pumunta sa mga ipinagbabawal na lugar ng mag -isa. Ang mga ipinagbabawal na lugar ay may napakahabang kasaysayan. Itinuring silang mga malaimpyernong lugar na ipinagbabawal. Ang mga taong lumalabas ay kadalasang baliw at nawalan ng alay. Noong mga araw, isang nakakatakot na henyo ang napunta sa Supreme Ancient Pit of Hell. Siya ay nagpunta doon na parang isang mananakop na bayani, at siya ay lumabas na ganap na baliw. Ang tanging layunin niya sa buhay ay pumatay, pumatay, at pumatay. Kapag naisip ito ng mga tao, sila ay natakot. Nandoon si Chun Chunchunqu, iilan lang ang may kakayahang pumunta doon. Bukod kay Chunchunqu, may isa pang henyo ng Meeting of the Continent of the Nine Clouds na nasa Supreme Animal World. Si Joe Rongman ay naglalakad sa disyerto ng Supreme Animal World. Siya ay napakalakas. Ano ba itong lugar na ito? Pagod na pagod ako. Pinagpapawisan si Joe Roman. Mukha siyang pagod na pagod. Isang buwan na siyang naglalakad sa disyerto na iyon, ngunit nandoon pa rin siya. Wala bang labasan? Hindi niya alam kung nakulong siya, o sadyang napakalawak ng disyerto. Humiga si Joe Roman sa buhangin at tumingin sa langit. Paano ako magiging malas? Ako ang may pinakamalakas na lakas ng dugo ng kontinente ng siyam na ulap. Matagal na akong sinusubukan patayin ng mga tao, at ngayon ay napadpad ako dito. Kayo ba ay matanda, sinusubukan akong linlanggan. Sigaw niya at kumalat ang boses niya sa di kalayuan. Ha! Sa sandaling iyon, sumimangot si Joe Roman. May naramdaman siyang kung ano sa kamay niya, mabilis niya itong pinagpag at tinignan ito. Kumulo ang dugo. Si Joe Roman ay natulala. Duguan siya. Siya. Ano ang? Nagsimulang tumibok ang puso ni Joe Roman. Nakatingin siya sa malayo. May nakita siyang matalim, tulad ng mga pangipit, o mga kuko, na parang isang kamay. Unti-unting lumitaw ang isang dambuhalang gintong insekto. Si Joe Rongman ay namangha. Ngunit pagkatapos nito, mukhang masigasig siya at sumigaw. Sa wakas natagpuan na rin kita. Labas. Ang pangalan ko ay Joe Rongman. Ang kanyang boses ay nagdulot ng mga soundwave na gamulong sa mga alon. Patuloy ang pagtulo ng dugo. Ang gintong insekto ay nagukay sa lupa at sinubukang magtago sa mga buhangin. Isang bunganga ang lumitaw sa larangan ng pangitain ni Joe Rongman. Namangha siya. Nahanap na niya ang mga humahabol sa kanya. Ang walang kapantay na Marshall god, unang yugto. Kabanata 2320, Liham ng Paanyaya. Pagkatapos ng kanyang pakikipaglaban sa Kiyong Haiya, bumalik si Lin Feng sa World Clan. Sinubukan niyang kontaken si Ching Feng, ngunit wala itong silbi. Si Ching Feng ay nakahiwalay sa ibang bahagi ng mundo. Pagkatapos noon, nalaman ni Lin Feng na ang nagpatawag ng Void Phoenix Clan sa lahat ng miyembro nila gamit ang Phoenix Blood Talisman noong isang araw ay si Kiyong Haiya. Ngayon, pumunta si Kiyong Haiya sa Void Phoenix Clan, gusto niyang tapusin ang alyansa ng kasal sa kanila. Nakaramdam ng matinding pressure si Lin Fang. Ang kiyong Haiya ay hindi si Wo Xingzi. Ang kanyang pangalan ay kiyong, mayroon siyang napakataas na katayuan sa lipunan sa Fire Shrine. At hindi niya makontak si Qing Fang. Nakatanggap si Damon ng liham ng paanyaya. Binasa ni Lin Fang ang sulat at natulala. Ang material na ito ay napakahalaga at matibay. Nakangiting sabi ni Lin Fang. Tinignan niya ang pangalan ng nagpadala. Mo Shanzi. Ang pangalang iyon ay naglalaman ng isang partikular na chi. Sino si Mo Shanzi? Ang Lin Fang hindi pa niya narinig ang pangalan, at hindi siya masyadong pamilyar sa Imperial Court of the Continent of the Nine Clouds. Hindi siya nakatira dito sa buong buhay niya. May mga taong narito na sa loob ng milyon-milyong taon na, ito ay wala akong ikukumpara sa mga taong iyon. Hindi niya kilala si Mo Moshanzi. Na-check ko na, siya ay mula sa Thousand Ancient Dust Mountains Clan. Isa rin siyang malakas na cultivator ng Dazzling Gold Shrine. Isang daang taon na ang nakalilipas, siya ay naging isang Saint Emperor. Ang kanyang daw ay nasa pinakamataas na antas, siya ay nasa tuktok ng Shengdi Layer matagal na siyang hindi nagpapakita, ngunit maraming tao ang nag-iisip na susubukan niya maging isang Saint Emperor ngayon. Isang Saint Emperor na walang kaaway sa parehong antas. Isip ni Lin Fang. Ang pananalitang na walang kaaway sa parehong antas ay lubhang kamag-anak sa ganoong mataas na antas at sa mga lugar tulad ng Imperial Court ng kontinente ng Siam na ulap. Oo, isa siya sa pinakamalakas na Saint Emperors ng Imperial Court, walang masyadong tao na katulad niya. Sabi ng malakas na cultivator sa tabi ni Lin Fang. Tumango si Lin Fang kaya si Mo Shan ang nasa tuktok ng Sheng Di Layer, paano ang Kiyong Haiya? Ang ilang mga tao ay may iba't ibang kakayahan sa pakikipaglaban sa antas na iyon. Depende kung ang kanilang daw ay umabot sa pinakamataas na antas o hindi. Ikaw, halimbawa, ang iyong daw ay nasa pinakamataas na antas, kaya kapag naabot mo ang tuktok ng Sheng Di Layer, ikaw ay magiging mas malakas kaysa sa maraming tao. Sa makatuwid, upang maging isang Saint Emperor na walang kaaway sa parehong antas ng paglilinang, kailangan mo ring lumaban ng marami. Kailangan mong labanan ang mga taong cultivator na nang walang kaaway sa antas ng Shengdi layer. Sa pagkakaalam ko, hindi pa umabot sa ganoong antas ang Kiyong Haiya. Ang Kiyong Haiya ay hindi pa umabot sa ganoong antas. Ang mga mata ni Lin Fang ay kumikinang. Napakataas ng pamantayan para maging isang Saint Emperor na walang kaaway sa parehong antas ng pagilinang. Tunit sa anumang kaso, ang pagiging isang Saint Emperor ay mahusay na, wala na silang maraming kaaway. Naabot ni Mo Shan Zee ang toktok ng layer ng Shengdi. Bakit niya ako gustong makita? Tumiti si Linfang. Inanyayahan niya si Linfang na pumunta sa kanyang madilim na bundok. Maraming iba pang malalakas na cultivator ang pupunta doon, tila. Nagimbita siya ng ibang tao. Kahit na dalawang beses ka lang nagpakita sa Imperial Court of the Continent of the Nine Clouds, nakuha mo ang atensyon ng maraming tao. Hindi ka takataka na inimbitahan kanya. Sabi ng malakas na cultivator ng World Clan. Nagtanong si Linfang, alam mo ba kung bakit siya nagimbita ng mga tao? Sa tingin ko ito ay may kaugnayan sa mga ipinagbabawal na teritoryo. Sagot ng matanda. Nagulat si Linfang at napatingin sa kanya. Alam ng World Clan ang higit pa sa inaakala niya. Ang desisyon ba ng World Clan na pumunta sa Imperial Court of the Continent of the Nine Clouds ay biglaan, o may iba pa silang motibo? Maiintindihan ni Linfang sa lalong madaling panahon. Siya ay nasa sabik na umunlad sa landas ng pagilinang. Napatay niya ang isang Saint Emperor of the Fire Shrine sa harap ng lahat noong nakaraang panahon, maraming tawang namangha. Ipinagbabawal na teritoryo. Bulong ni Linfang. Wala siyang masyadong alam tungkol sa Imperial Court of the Continent of the Nine Clouds, ngunit alam niya ang tungkol sa pitong ipinagbabawal na teritoryo. Nabasa niya ang mga libro tungkol sa kanila sa Forbidden Territory. Alam niyang nakapunta na si Chu chun sa ipinagbabawal na teritoryo ng Animal World. Malamang napakalakas niya noon. Kung pupunta ako, malamang na makakita ako ng maraming cultivator sa tuktok ng layer ng Shengdi. tumitisi si Linfang. Tumamang matanda si Mo ay nagpadala ng liham ng paanyaya sa mga taong may parehong katayuan sa lipunan, magkakaroon ng maraming malalakas na cultivator mula sa mga shrine. Magkakaroon din ng mga tao na napaka-core disciples din. Kung pupunta ka, makikita mo ang ilang hindi pang karaniwang mga tao. 10,000 Dust Mountains, Mo Shan. Ulit ni Lin Fang. Pagkatapos, tumango siya at sinabi. Pupunta ako. Hindi na ako makapaghintay na makita kang maging isang walang katulad na cultivator kung magiging Saint Emperor ka, ikaw ay magiging hindi ka at ang mga ganyang bagay ay hindi na magiging mahirap para sa iyo. Buntong hininga ng matanda. Walang masabi si Lin Fang. Kailangan pa niyang kumpletuhin ang kanyang maliit na mundo. Kailangan niyang pagbutihin ang kanyang antas ng Diyos, ang kanyang Diyos na daw. Kailangan niyang maunawaan ng kaunti ang sarili niyang lakas. Maaring katulad na siya ng mga Saint Emperors. Sa totoo lang, gaya ng sinabi ng matanda, maraming tao sa Imperial Court of the Continent of the Nine Clouds ang nakatanggap ng liham ng paanyaya. Kundi tiba sila kay Lin Fang. Maaari silang makipagugnayan sa isa't isa at malayang maglakbay sa Imperial Court of the Continent of the Nine Clouds. Maraming tao mula sa lahat ng dako ang nagsimulang maglakbay patungo sa direksyon ng Dazzling Gold Shrine. Umalis din si Lin Fang patungo sa bundok. Iyon ang unang pagkakataon na naglakbay siya nang napakalayo sa Imperial Court of the Continent of the Nine Clouds. Ang kanyang clone ay karaniwang nananatili sa Fortune Shrine sa lahat ng oras dahil gusto siyang patayin ng mga shrine. Munting bata, kabilang sa pitong ipinagbabawal na teritoryo, tatlo sa kanila ay nasa Supreme Animal World. Maraming mapanganib na makasaysay ang ditoon. Matagal ka nang nasa Dragon Clan, alam mo ba ang tungkol sa tatlong ipinagbabawal na teritoryo ng Supreme Animal World? Tanong ni Lin Feng kay Aomo. Ang tatlong ipinagbabawal na teritoryo ng Supreme Animal World ay talagang mapanganib. Ganges Time, Supreme Ancient Pit of Hell, at ang Mythological Animal Mausoleum. Kung hindi, hindi sila matatawag na mga ipinagbabawal na teritoryo. Gayunpaman, ang pinakamahiwaga ay ang Ganges Time. Ito ay isang walang katapusang karagatan ng liwanag. Ito ay kung saan ang holy place ng Time Shrine ay bumalik noong sinaunang panahon. Iilan lang ang mga tao ang nakalampas dito. Narinig ko ang tungkol sa isang Saint Emperor na walang kaaway sa parehong antas ng cultivation na nakakagulat na namatay sa labas ng Ganges Time. Panahon ng Ganges. The Time Shrine. Natigilan si Linfa. Sinabi sa kanya ng manghuhula ang tungkol sa mga iyon. Ang mga dambana ay may napakahabang kasaysayan. Marami na rin siyang nabasang libro tungkol sa mga dambana. Ang Time Shrine ay isa sa pinakamatandang shrine, tulad ng Countless Shrine. Ang hindi mabilang na dambana ay naging Buddha Shrine, at ang oras na dambana ay nawala. Napakaraming tao ang namatay sa Supreme Ancient Pit of Hell. Maraming bagay ang hindi natin maisip sa loob. Maraming mga tao na nakapunta doon ay lumabas na ganap na baliw. Sabi ni Aomo, tungkol sa mythological animal mausoleum, kahit na ito ay isang ipinagbabawal na teritoryo, ang Supreme Animal World ay hindi nais na ang mga tao ay pumunta doon dahil ito ay isang santuwaryo para sa mga hayop. Maraming sinaunang hayop ang inilibing doon. Maraming mga hayop ang labis na gumagalang upang pumunta doon. Sige, tumango si Linfa. Nais ng Supreme Animal World na protektahan ang sagradong lugar na iyon. Sino ang pinakamalakas na angkan sa Supreme Animal World? Tanong ni Linfa. Ang Dragon Clan ay isa sa pinakamalakas na angkan ang makajos na Phoenix Clan, ang Unicorn Clan, at iba pa. Siyempre, may ilang misteryosong angkan na napakalakas. Sa hinaharap, maaari tayong pumunta sa Supreme Animal World ng sama-sama, at ipapakita ko sa iyo. Nasa sabik na sabi ni Aomo. Tumisi si Linfang. Sa Imperial Court of the Continent of the Nine Clouds, mayroong ilang nakakatakot na malalakas na hayop, lalo na sa mga shrine, ngunit ang Supreme Animal World ang may pinakamahusay na mga hayop.